Yo mga paps, ngayon itutest run natin ng konti external mic combo cable ni M3 Moto. Last time sinubukan ko to, medyo malakas siya, as in marinig mo talaga kahit nahina lang yung boses mo. Ngayon, tinanaw kong balutin ng kunting tela. Tignan ko lang kung may magbabago. Last time kasi okay siya. Narinig mo talaga yung voice, yung boses. Yun lang, parang sobrang sensitive. Kahit inipit na sa foam. Ito naman, sinubukan ko, may ginamit akong telang pinambalot. Next time, isi-send ko kung paano ko binalot. Titignan ko muna kung success. Para naman mas okay sa mga viewers. Siyempre, mas maganda kung maganda yung dating ng boses. Yung parang bassy. Yung may dating. Tapos yung parang basag. Pero ganun talaga, kasi nga naka generic mic lang tayo, wala pa naman nag-donate o nagbibigay ng Boya headset. Baka naman, baka sakali mo yung makarinig, tapos sasamahan pa ng dead cut. Ay di ayos, baka naman mapapasan all ko na lang. Mic test. Sana mas okay ito. Mayroon na lang check kadating Zoom traffic. Ay, talpak oh. Hindi umabot. May sabit pa din. Nagmamadali na si Manong Jeep. Kala mo totoo. Ayun. Sa mga meron palang external mic dyan na tulad dito, kung hindi man parehas galing kay M2 Moto, yung paano lang ginawa nyo para gumanda yung pasok ng boses nyo, para maganda yung output na lumalabas. Pag-comment naman below, pakishare naman. Para rin sa mga meron ganito at para rin sa akin na beginner sa paggamit nito. Hindi ko alam kung kailangan ko ng bagong helmet eh. Kasi itong LS2 fit na fit talaga sa akin, saktong sakto. Kahit hindi ko i-clip yung ilalim, di siya gagalaw oh. Kaya mahal na mahal ko itong helmet na to eh. Nakailang signa rin itong hinigaan eh. Malaglagan pa ito ng sanga. Imagine kung wala akong helmet, butas ang ulo ko ha. Meron siyang palatandaan, humukay sa taas ng aking helmet. Sana all may sponsor ng Motorworld. Sana mag-sale kayo ulit. Sana makakabili naman sa sakto pagka-sale nyo. Sana may pera. At siya nga pala, kung updated ko mga ka-paps, mga ka-rider, meron na naman, binubuhay na naman yung plaka. Ay nako, napasubo na nga ako sa barrier eh. Tapos ngayon meron na naman. O hindi pa nga nailalabas yung plaka natin eh. Nakailang motor na ako. Wala pang pangahating na plaka. Ano ba yan? Tapos magdokument tayo ng bago. Asan yung binayad namin nun? Kayo? Bubusan nyo? Ay nako LTO. Sana ayusin nyo naman yung trabaho nyo. Alam ko ginagawa nyo lahat, pero yun lang. Para sa mga katulad namin hirap,
nahihirapan. Hindi kami mayaman tulad ng iba. Bawat sente na halaga sa amin. Ay sweater nga, pinagawa yan namin. Tapos yung cost pa ng pagsingil nyo ng sticker saka ng plate number, bibiro yan. Ilang milyon yung mga nag-rehistro sa inyong nakamotor? Taxi times mo, o diba? Ang laki. Baga sa 10 milyon na naka-rehistro sa inyo, baka 1 milyon pa lang nabibigay nyo. Hindi siya nagagalit kami. Kasi pag wala kami nun, tatempel kami siya dahil kina-question kami. Yung mga magkano yung improvise na temporary plate, bababa na yung 200. Yung oras pa na gagamitin mo, gugugulin mo pagpunta, paghintay, di ba? Ang bigat. Tingin na nga sa amin kriminalis kasi daw ginagamit ng mga mamaril. Dapat balance lang. Nakakita ka na ba ng motor na pinang-kidnap? Yung tipong ilalagay yung bata sa likod ng motor. Kasi di makikita ng mga tao pag humingi ng tulong. O kahit nakahiga man lang na nakatakot yung bunganga. Imagine. Kung sinasabi hindi pwede mangyari yun. Sinasabi ko lang, mas madalas mangyari yun sa mga four wheels. Oo, sabihin na natin din yung mga gunner. Yung basic, isipin na lang natin. Ikaw yung killer. Kakamitin mo ba yung sarili mong motor para mamarot? Di ba? Mga gunner. Yun lang, natin yung basic. Kaya di ko na alam ano nangyayari sa Pilipinas. Hi. So yun mga paps, sana narinig nyo ng malinaw, ng mabuti. Sana pag check natin itong audio nitong ginawa kong short video clip, short, sana maliwanag, sana mas okay. Para yun, babulutin pa natin ng konti. Hahanap pala ako ng dead cut. Yung dead cut na DIY. Alam ko may kamukha yung dead cut eh. Yung talilis ng alikabok. Baka pwede yun. At least diba? Okay mga paps. I-end ko na tong video nyan. Salamat sa mga nanonood. Comment lang kayo kung may gusto kayong sabihin, kung gusto, may gusto kayong i-suggest about sa aking pagbablog. Pasensya na po, beginner lang. Gusto lang pong matuto. No hate po, no hate. We love each other. Diba? Kaya yun. Shoutout pala kay Brother Emil Legit yan. Hindi na ako nakadaloy dyan sa lapas pre. Okay. Guys, mga paps, this is it. This is it. Ito muna sa ngayong araw na to. Maraming salamat sa pagkikinig. Susunod ulit. Lagi sumunod sa batas. Lalo sa mga kamotorista. Ride safe.